I meet a JIMBOY. He asking a help. He sent me a message in a YouTube channel. So today I'm going to give AYUDA and I introduce to him. So ako nga po si Jim, isa ka Malate. Tapos sa napili na pagbigyan ng AYUDA ang foreigner explorer dahil sa ang pick kong mag-share, mag-like, mag-comment ng YouTube channel. Kaya guys, kaya sabi ko kayo, mag-subscribe ka na para baka isa ka rin sa mapili nila magbigyan ng AYUDA. Muli po, maraming salamat foreigner explorer sa magiging AYUDA. I meet my subscriber JIMBOY. Very long he sending me a message personally. Plus he sending me a comments in a YouTube channel. So finally I meet him. Whatever he asks, I'm going to buy for him. So really he's very nice person. I like to meet him. So I'm buying a grocery. He told me he have a kids. So I'm buying for a kids and for house thing also. I wish this grocery can help him in this kind of situation. Hello guys, ito nga, so nakuha ko na lahat ng AYUDA. So kung isa ka man sa araw na to na hindi pa nakapag-subscribe, like and share sa kanilang channel, ina-advise ko sa iyo na mag-subscribe ka na para isa ka rin sa mabigyan ng kanilang AYUDA na napakarami. So muli po, maraming salamat po sa inyong lahat at sana mas marami pang matulungan si Foreigner Explorer. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po muli sa AYUDA. Kung paano nakarating dito, dahil nga ECQ, so hindi sila makapagbigay ng AYUDA personally. So ang ginawa nila sa akin, tinawagan nila ako ng maaga pa lang para ako na mismo ang pumunta sa kanila para pick-upin ang aking AYUDA. So guys, galing pa ako ng Malate, papuntang Cubao. So sa Cubao sila. So dinayo ko pa para pick-upin to. So maraming salamat po dahil sa AYUDA na ibinigay niyo sa akin at sa aking pamilya. Maraming salamat po. At malaking tulong dito pa. Thank you po. Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Bago po magsimula, ako nga po pala si JIMBOY. Isa po ako sa subscriber ni Foreigner Explorer. So, isa po ako sa napili niya na bigyan ng AYUDA. So, hindi ko na po ina-expect na mangyayari to. So ngayon,
ipapakita ko po sa inyo yung mga binigay niya sa amin. Saka hindi ko po in-expect na isa ako rin sa mabibigyan ng giveaway na scooter para sa anak ko. So maraming salamat po kay Mr. Foreigner, the Explorer. Mr. Foreigner Explorer, maraming salamat po. Sa unang-una sa pag-giveaway niya ng scooter sa anak ko. So hindi ko po ito in-expect guys. Maraming salamat po. Tsaka sa AYUDA, so sobrang dami pala. Akala ko sa video na pinapanood ko lang siya hindi ko po in-expect na ito pala karami talaga. Parang marami yata ito sa binibigay na normal na AYUDA sa atin. So tingnan nyo kung gaano karami yung binigay na AYUDA sa atin guys. Ang laki ng bigas. Sobrang laki. Tapos, sa grocery naman, sobrang dami. Kung makita nyo po, kung napapansin nyo, sobrang dami ng AYUDA ang pinamimigay niya. Saka, mayroon pa. Hello guys, kung isa po kayo sa araw na to na hindi pa nakakapag-subscribe kay Foreigner the Explorer, ina-advise ko po sa inyo na mag-subscribe po kayo. Like, share, and comment po para mas marami pa siyang patulungan na tao. Sabi ko sa inyo guys, 100 digit po sila. So, nakita niyo naman po kanina yung AYUDA na binigay sa akin. Lumayo pa ako dito dahil nga sa PCP pa tayo. Bawal pa silang bumiyahe, kaya ako na po ang sumadya sa kanila. So, muli po, maraming salamat sa inyo. Have a request to you all guys, please like, share and subscribe my YouTube channel who really need a help. Thank you.